anakon pagigugma. Oh, yeah. Di mo lagi tamay, Cha-cha na! kay nasiring ka mang ada. Nga diri angay, di ko hingangalintan. Bisan san upaman, aantusun iilubong kay gintamay. Yes, shout out to Labrador family from CDO. Di mo laging tamay, kay nasiring ka man ada. Nga diri angay, di ko hingangalimtan. Bisan san upaman, aantusun iilubon kay gintamay. Yeah! Kapuri daw, pagdumdum mo ng kasugat nato. Pamansad ko ni tinubiyan, lawas pati kala. Bungalos nga sangkay, balimbong magsaan. Binayaan, kawaray sa lang kaangayan. Alright, shout out sa family members and commerce sa CEO, especially kay Mother Lee Labrador, Sir Roy Labrador, Bobby Loves, John, Yes. Sir John. Shout at out saka yung kay- mga pamangkin ni Ma'am John Comer dyan, ayan. Yeah! Sir Roy, shout out! This is Zaldy Mini Studio. Isa shout out kay Kuya Marshall Daza from Cainta Rizal. Kapuri daw, pagdumdum mo ng kasugat nato. Oh yeah! Pamansad ko ni tinubiyan, lawas pati kala. Bungalos nga sangkay, Thank you so much, Ma'am. balimbong magsaan. Janice Canania. Hinayaan, nga waray sa lang nga kaangayan. Bungalos nga sangkay, balimbong magsaan. Binayaan, kawaray sa lang nga kaangayan. This is Zaldy Mini Studio. Usahay, nakadamgo ako, Nakarambok. na ikaw ug ako, nagahigong maay. Yeah! Ngano, damguhon ko ikaw, damguhon sa kanunay, sa akon kalingaw. Usahay, magamahay ako, tanong nabuhi pa, ning kalibutan. Ngano, kitiyaw tiawan, at kung makuganim, kaniboday. Yeah! Shout out to USB member Maria Sheila of Yana Lukban. Ngano, damguhon ko ikaw, This is Zaldy Mini Studio. sa akon kalingaw. Usahay, magamahay ako, anong nabuhi pa, ning kalibutan. Ngano, kitiyaw tiawan, at kung makukanim, Ngano, kitiyaw tiawan, at kung makukanim, yeah! Ayan, shout out sa iyo, Darren Sorio. Thank you for watching. Alright, that's requested. His request. Hello, Sister Malu de la Rosa and Kuya Carlito de la Rosa. Alright, shout out sa ating KHS Batch 85. Thank you so much.
na talibong may pakido-kido kapagaan. Pitik sa mga siki, labing sa mga kamon. Labi na kung cha-cha ka, kita'y may kagat. Kaupan mo sumayaw, tayo ba'y sanim lawas. Labi ko na Wow, thank you so much talibong also to you, Ma'am may Pam, sa 5K pakido-kido Gcash. kapagaan. Thank you. Pitik sa mga siki, From Amazonas Beauty. labing sa mga kamon. Thank you so much. Labi na kung cha-cha ka, kita'y may kagat. Mayaon pa ringi-lingi, Lingi. mayaon pa uruy-uruy, may pagat paliat-liat, ngan pa tuwad-tuwad. Halapi kahi, birahi, cha-chahi, kay bangin sa buwas, walay nagunin ini. Saling-saling abot, iba kunin siki, bisang pa maibas, inbulong sinsini. Oh, yeah. Halapi kahi, birahi, cha-chahi, ikimutin bubut nga tuda-tudahi, kay basi ganahan ang panis mo perlin, sumayaw sin kwerte. This is Zaldy Mini Studio. Sayaw Rambo, sayaw. Rambolicious. Kapag mo sumayaw, kayo ba'y sanim lawas. Labi ko na talibong may pakido-kido kapagaan. Pitik sa mga siki, labing sa mga kamon. Labi na kung cha-cha ka, kita'y may kagat. Yeah. Mayaon pa ringi-lingi, mayaon pa uruy-uruy, may pagat paliat-liat, ngan pa tuwad-tuwad. Halapi kahi, birahi, cha-chahi, kay bangin sa buwas, walay nagunin ini. Saling-saling abuti, bagunin siki, bisang pa maibas, inbulong sisini. Halapi kahi, birahi, cha-chahi, ikimuti-mubut nga tuda-tudahi, kay basi ganahan ang panis mo permi, sumayaw sin puerte. Halapi kahi, birahi, cha-chahi, kay bangin sa buwas, walay nagunin ini. Saling-saling abuti, bagunin siki, bisang pa maibas, inbulong sisini. Halapi kahi, birahi, cha-chahi, ikimuti-mubut nga tuda-tudahi, kay basi ganahan ang panis mo permi, sumayaw sin puerte. Hello, thank you so much also Sumayaw to sin you. puerte. Ma'am Paulina Lasimado Cruz, watching from Maarang gada ko na naruruyat ka sa akon, pag-aanhon ka man, kay may asawa ka naman. Kung pagdudumdumon na naglabay ng mga panahon, urod anak halisang kay ikaw higugmaon. Maaram gada ko na nararuyat ka sa akon, pag-aanhon taman, kay may asawa ka naman. Kung pagdudumdumon na naglabay ng mga panahon, urog anak halisang kay ikaw higugmaon. Salit yan na, ayaw ako ang pagbasula, kay dinalikan mo, naghanap aksing iba. Oh yeah! Siring ko pa kanina, sana po inararuyag pa, waray mo aklingian, bisan lang makausap. Ayan, shoutout kay Madam Emma, the Koykoyan family from Dasmariñas, Cavite. Family the Koy from Dasma. Shout out. Alright, shout out sa family niya. This is Zaldy Mini Studio.
Sir Pito Peninyones, Monte Caganda. Shoutout naman po sa Caganda family from Iriga City. And happy birthday po, Ma'am John Palmer. Yan, shout out Team Jinsan. Yana, ayaw ako ang pagpasula. Kay kinaligdan mo, naghanap aksing iba. Siring ko pa kanina, sana ko inaruruyag pa. Waray mo aklingia, bisan la magkausap. Kundi iisgan ka sa imo asawa, kaya la kasina. Oya sa katre paula sa sugpong, ngan surusunto ka. Mahikang sa may pusot, suklangan dangawa, ngan harapi habang. Di namang iisog, di namang isog, magtatawa na lang. Di kang manta sa may pusot, dangawa, di babaw. May nag-agitrack. May kamadamdam, ayaw paghimang raw. Kay mauna itong yana, anak kalipayan. Labi kun imhadkan, ang puno san paa, nadugang pagtawa. Labi kun imhadkan, ang puno san paa, nadugang pagtawa.